Good day po. Ngayon po ipapakita ko sa inyo or share ko sa inyo yung uh, bagong pamamaraan no ng pag-access ng admin panel ng ating CFN5 na VLAN setup. Ito po ay uh, naka-jailbreak na OpenWRT na firmware. Okay, hindi na po ito stuck na firmware na gamit ng Comfast. So, ito po yung naka-VLAN setup na and VLAN ID tag number 22. So, pagkarating po ng item sa inyo, it's either N5 man yan or N1. We have to make sure na yung system na ginagamit natin uh, Either LPB Or WiFi ng bayan Or PCify man yan We have to make sure na first dapat Naka VLAN setup po siya And naka VLAN tag ID number 22 Gagawin ko pong example itong sa PCify So punta lang tayo sa Dito no? So as of now naka setup na po ako ng uh, VLAN system na po So this is already working. But uh, of course ipapakita ko sa inyo na um if papaano po i-integrate. Integrate yung ano, yung uh, router natin. So first, ang original kasi na setup ng PisoFi or kahit na ano system. Kapag ka ikaw ay naka USB to LAN, no? And gusto mong gawing uh, VLAN setup yung inyong admin panel. So first, siyempre papasukin natin yung um, dashboard natin ng ating admin panel. 10.0.0.1 slash admin para po sa PCify and sa LPB. And then, login nyo lang po yung default na uh, username and pass kapag hindi pa ninyo na-change yung uh, dating uh, uh, default na na po. So, first, punta tayo sa settings and then, Wi-Fi. Okay, originally po, dito sa baba, yung access point natin na type is naka-external po yan. Kapag naka-external antenna po tayo. Okay? Um, ang ginagamit kong platform is RPI. So, naturally po, meron po siyang built-in. No? So, internal access point. But if uh, ang platform na ginagamit natin is Orange Pi, so, yung uh, likas sa kanya is naka-external access point yung uh, by default sa kanya po. Ano? Now, ang gagawin is, iset po natin into VLAN. And then, yung VLAN ID or tag is 22. Then, click nyo lang po yung save. Kapag, kapag nag-save po tayo ng uh, settings na ito, uh, we have to reboot it para mag-apply yung changes natin. So, papakita ko sa inyo. Etong uh, setup na ito is naka na already. But if wala pa, nandito yung USB to LAN, nakakonect pa po yan dito sa ating router o sa inyong antenna. But this time, since na-change ko na into VLAN, Um, of course, papatayin natin. Yan, ganito po yung proseso. So, pagka na-change mo na in yung yung uh, system mo into VLAN 22, off mo lang sya, and then yung LAN dito, dito natin ipapasok sa first na yellow na port nakatabi ng blue. Yung blue naman po na uh, LAN port natin, or yung port ng compass is going for uh, the ISP. Okay, kung dito man yan, or uh, Converge, or Globe yan po nakalagay uh, yung ating ISP. The rest po ng uh, ports na available is for the AP. So, just remember guys na ganito po yung uh, itsura niya. Ayan. Okay, so first is for the ISP. Second is for the RPI or, or Orange Pi na naka VLAN 22. And then the rest is access points. Uh, meron nagtanong na if pwede bang iba-ibahin yung mga SSID. Of course. Pwede pwede po 'yan kasi naka-jailbreak na po tayo. Kapag ka naka-stock firmware pa po yung inyong uh, Compass, uh, hindi po 'yan pwede kasi magkakaroon po 'yan ng ibang MAC address, no? So, you have to make sure na kapag naka stock firmware po kayo the same po dapat ang SSID. But, uh, fortunately sa ating setup, this is already a jailbreak, I uh, open WRT, uh, confi uh firmware, no? So, na-jailbreak na po ito. So, pwede niyo po ninyong, uh, pwede po ninyong i-change yung mga SSID na gusto po ninyo na ilalagay po doon. So, walang problema yun, walang conflict po. So, balik po tayo. Pagka na-on na po ninyo at nalagay na po ninyo yung mga ports, okay, mga LAN ports natin, mga UTP, on natin yung ating RPI o or Orange Pi. And then, hayaan natin matapos yung pag-boot up. So, ayan, And this is not only for the CFN5 uh, demo or explanation, no? So mayroon tayong itatakal mamaya after natin iset up yung VLAN system Um, set up din po natin yung pag-change ng admin uh, password ng ating router via remote lang ng IP and of course the same po sila ni CFN1 So kung ano po yung placement dito sa CFN5 The same lang po yung placement dito sa CFN1 dito yung ISP katabi is yung VLAN 22 the rest is AP okay, so ganyan lang po antayin lang na po natin mga boss na matatakos yung kanyang boot up para po mapasok natin yung system at may pakita ko po sa inyo kung paano po magpalit ng SSID at paano magchange din po ng admin uh, password ng ating router habang connected po siya sa ating bendo or sa ating system okay, antayin lang na po natin by the way nga pala mga boss ano ang Comfast N5 is yung um, kapalit nung new wifi sila po yung uh, counterpart uh, ng new wifi ano so wala na pong new wifi ngayon sa market so, so kasi wala na pong uh, manufacture noon nagsakit po yung manufacturing noon so si Comfast N5 na yung kapalit po noon. in terms of hardware and uh, software they are more uh, they are uh, actually just the same no pareho lang sila uh, the same with the N1 naman si N1 yung kaibahan is single band lang siya si N5 naman is dual band mayroon po siyang 5G so ayun na mga kapatid mga boss ano nag boot up na yung ating uh, system login tayo so it's the same thing no meron tayong piso wifi 5G and meron tayong piso wifi 2.4 kahit alin po dyan papasok ka pwede pwede and uh, visible lang po yung 5G po ano just to remind uh, yung ating mga clients kapag 5G capable din yung cellphone na ginagamit natin so of course no ito na po yung portal natin now yung question is how to change the SSID of your N5 and N1 so first 10.0.0.1 just to uh, let us know na nakakapasok tayo sa portal so yung importante the second phase is edit lang po natin yung uh, last digit uh, which is the 10.0.0.1 just change it into 10.0.0.4 and ito na po yun so hindi na natin kailangan mag static IP so sa mga cellphone it's very convenient na para mag change diretso na po okay so ang password natin is naka default sa admin po Ayan. And because marami tayong mga uh, no mga kapatid or mga kaibigan na marunong din mag-config ng ganitong mga routers no basic lang sa kanila ito. So we have to make sure na secure po yung ating password. So to change that sa second row po mayroon pong uh, system dito. Puntahan po natin yung administration. Now, meron po dito nakalagay na password sa baba, may password at saka confirmation. Just type the password uh, the same para po masave natin. So, let's try dalawang admin. So, admin-admin po. Ito ay uh, parang naman sa demo natin. So, admin-admin. Alright. Then, save natin. As you can see, the system password has been successfully changed. Ayun, yung sabi niya. Uh, yun yung, yung sabi niya. And then, yung fourth na row naman, status, system services, at saka network. Dito po natin i-change yung ating uh, SSID no? Sa baba po ng interfaces, meron pong wireless na kalagay dyan. Click mo lang po yun. And then, dito sa second row, um, at saka yung fourth pala, no? Meron na kalagay po dyan, piso wi 2.4, at saka piso wi 5G. Now, i-edit lang po natin yan. Lagay natin dito sa baba. Okay, so piso Wi-Fi 2.4 uh gigahertz. Uh, lagyan na lang natin sa dulo ng sample, okay? Para lang magkaroon ng um kaibahan ano po. Okay, just click save. And the same with the 5G, edit natin dito sa baba. Okay. Lagyan natin sa dulo ng 5G. So saglit at may naklik ako alright so services network wireless ulit balikan natin ano so kung mapapansin po ninyo dito sa 2.4 meron na po tayong uh, pending na changes so hindi pa po na-apply diyan kasi may gagawin pa niyan bago natin ma-apply successfully so dito sa last po na tab uh, piso wifi 5G edit po natin and uh, let's change it into um, general setup o oh, eto napindot ko pala yung mac filter ano po o oh, wireless security kaya wala tayong makikita na SSID na para i-change ito po yon dito sa dulo lagyan lang po natin ng sample ayan then save okay so dalawa na yung pending ano po may pending dito sa 2.4 at meron din pending dito sa 5D. So, paano po ba yan ma-applied successfully? Kung makikita po ninyo dito sa baba, may nakalagay dito na red na box na reset. Sa taas po niyan, mga boss, may arrow down po dyan. Click nyo po yung arrow down and then meron pong apply and check dito sa baba. Pagka nag-red na po, click nyo po, click nyo po yung naka-apply and check para ma successfully applied yung ating mga changes. So, antayin na lang natin ano po na ma-change yung SSID. Of course, madi-disconnect tayo because magiging iba na po yung SSID niya. ayon piso Wi-Fi 5G sample, piso Wi-Fi 2.4 gigahertz sample. All right? So, papasukin po natin. As you can see, guys, iba na po yung SSID niya, pero connected pa rin tayo sa ating Bendo. Ayun. So, yan lang po guys ang um, demo natin about the CFN5 and N1. And uh, additional po nga pala sa piece of ano po, um, dito sa admin panel, 10.0.0.1 slash admin. Sa admin panel po uh, ng ating piece of po. Hindi po ito sa CFN5, may additional na po ako na setup na gagawin. So, kapag ka na villa na po ninyo, ang last pong gagawin is, Of course no, yung i-change yung password ng ating router ng Comfast, ah uh, change yung SSID kung gusto niyo. And then yung lastly po is yung nasa loob ng admin panel ng Pfofye. So different doon sa system ng LPB ah uh, because uh, doon is puntahan natin yung speed, okay? I think speed limiter. And then puntahan natin yung mga ports, disable uh, port priority. Ah uh, yun po yung gagawin. Pat dito po sa PCify kasi iba. Settings and then Wi-Fi. Ah, sorry, network. And then port prioritization. Lagay natin sa zero yung speed. And then sa baba, may mga ports po ito dati. Kaso, inekis ko lang. Dinilit ko lang sa lahat. Para po yung magdadala na po. Para yung uh, magdadala ng mga ports is yung compass na po natin. Ayan po mga boss. Yung pong uh, isa sa mga tips na si-share ko po sa inyo. And then, pagka nagawa na po ninyo, yun na po yung complete setup ng ating VLAN system. So, number one, i-recap lang natin. Pagkarating ng uh, item natin, we have to make sure po na naka-VLAN system na po yung ating mga license or yung system na ginagamit natin, mapa-LPB man yan, Wi-Fi ng bahay, office wifi of So, we have to make sure na naka-VLAN setup na. And then, naka-VLAN ID tag number 22. Click save, and then restart. And then, pagka nag-restart na, uh, yung LAN ng ating Uh, platform yung Orange Pi or yung ating RPi is ilalagay natin sa first yellow port na katabi ng blue port ng ating uh, VLAN router. And then yung blue naman na port is papunta po yan sa ISP. Mauuna pong ma-on yung uh, Compass natin bago natin i-on yung mga platform natin yung RPi at saka yung Orange Pi. Pagka nag-boot up na yun na po yung process no. Change natin yung uh, password ng admin panel natin ng Uh VLAN, uh, VLAN, router natin, yung compass. Change po natin yung admin pass doon. And then, kung gugustuhin po ninyo, change po ninyo yung uh, SSID na existing. Kasi piece of wifi lang po yon And then lastly po, dun sa loob ng piece of wifi system, yung admin panel po doon, under settings and then, and then under network, just uh, change the speed percentage into zero, then click save. And then sa baba po may mga ports po doon. Just delete the existing ports na ginagamit ng ps 5 para po si Compass na po yung bahala doon sa uh, game prayo ng ating mga online games. Para po hindi na po maglala. So gano lang po mga boss ano. Yun po yung bagong update ng ating mga VLAN routers. Maraming maraming salamat po.